Ipinaalam ni Little Sun sa ating bida na hindi pa siya nakapunta sa lugar na ito. Ngunit napatanong ang ating bida kung saan nanggaling ang takot niya sa Purple Lightning kung hindi pa siya nakapunta dito. Kaya nagtanong ang ating bida kung nakita na ba niya ang mga kidlat na ito noon. Nagsaad naman si Little Sun na ito ang unang beses niyang makapunta sa lugar na ito. Ngunit kahit siya ay napasabi rin na talagang kakaiba rin ito dahil parang natural na natatakot ang kanyang katawan kapag narinig niya ang kidlat na ito. Nasabi rin niya na ito lamang ang kinakatakutan niya dahil ang ibang mga normal na kidlat ay hindi naman ito nagbigay sa kanya ng matinding takot. Napaisip naman ang ating bida na talagang imposible na ang isang tao ay mabuhay ng may natural na takot sa ganitong kidlat. Kaya sa tingin niya ay may koneksyon si Gusantong sa Lightning Canyon. Kaya napaisip na lang ang ating bida na maaaring maunawaan niya ito kapag nagtanong pa siya. Kaya agad na niyang tinanong si Little Sun kung sino ang kanyang master. Nagtatakang sinabi naman ni Little Sun na wala siyang master. Nagtaka naman ang ating bida nang marinig niya ito kaya nagtanong siya kung paano niya narating ang antas ng Heavenly Realm tatlong daang taon na ang nakakaraan. Nagsaad naman si Little Sun na hindi rin niya alam kung paano niya narating ang antas na ito. Ipinaliwanag rin ni Little Sun na sa kanyang mga naalala ay nasa antas na siya ng Heavenly Realm buong buhay niya. Wala rin siyang mga kaibigan kaya mag-isa siyang nangomolekta ng mga materyales upang may makain siya. Nagtaka naman ang ating bida nang marinig niya ito, nasabi rin niya na talagang imposibleng mangyari ito. Kaya naisip na lang ng ating bida na maaaring hindi isang tao si Gusantong. Para sa karaniwang tao, umuunlad ang kanilang cultivation sa pamamagitan ng pagsasanay at pag-unawa sa Heavenly Dao. At ang mga spiritual beast na maaaring mag tao ay mas makapangyarihan pa. Ngunit may ilang mga nilalang na likas na makapangyarihan, tulad ng mga spiritual beast kaya naisip na lang ng ating bida na kung totoong ang isang spiritual beast si Gu Santong ay tiyak na magugulat ang mga nakatira sa Holy Land kapag nalaman nila ito. Nasabi rin ng ating bida na nakita rin niya sa kanilang imperyo ang may-ari ng kanyang apoy kaya sa tingin niya ay talagang maraming nakatagong expert sa mahinang imperyo na ito. Napatigil naman ang ating bida sa kanyang pag-iisip nang biglang magmungkahi si Little sa na gagamitin niya ang kanyang ilong upang mahanap niya ang labasan ng array na ito. Alam rin niya na hindi siya bibiguin ng kanyang ilong tulad ng makapasok sila sa array ng bundok kanina. Natawa naman ang ating bida at kanyang nasabi na mga buhangin lamang ang nandito kaya sa tingin niya ay walang maamoy dito na bagay ang kanyang little son. Nasabi rin ng ating bida na ang gumawa ng arena na ito ay ang pinakamalakas na emperador ng Holy Land kaya alam niyang hindi ganoon kadali na makalabas sa array na ito. Ngunit hindi naman dito nakinig si Little Sun at nagpatuloy pa rin siya sa pag-amoy sa buong lugar. Agad rin niyang sinabihan ng ating bida na may naamoy siyang pamilyar na amoy sa lugar na yon. Kaya sinabihan niya ang ating bida na samahan siya nito papunta doon. Nagulat naman ang ating bida nang mapagtanto niya na kaya ngang maamoy ni Gusantong ang array na ito. Matapos ang ilang sandali ay na-disappoint naman ang ating bida nang makita niya na puro buhangin pa rin ang nandito sa lugar na ito. Kaya napatanong na lang siya kung ito ba talaga ang lagusan na sinasabi niya. Agad naman na sinabi ni Little Sun na ito nga habang hinahawakan niya ang kamay ng ating bida. Pagkatapos nito ay agad na hinatak ni Little Sun ang kanyang ama papasok sa lagusan na ito. Nagulat naman ang ating bida nang mapagtanto niya na nasa ibang parte na nga sila ng lugar na ito. Ngunit napansin rin niya na sobrang lakas ng amoy ng dugo ang nandito sa lugar na ito. Kaya napatanong na lang siya kung anong lugar kaya ito. Nasabi rin ng ating bida na mabuti na lang ay kasama niya si Gusantong dahil kung hindi ay tiyak na hindi na siya makakalabas sa array na yun kung sakali. Ngunit napatigil rin ang ating bida sa kanyang pag-iisip nang makita niya ang biglaang pag-iyak ni Gusantong habang nakaharap siya sa isang malaking bagay. Kaya tinanong niya ito kung ano ang problema. Naiiyak naman na sinabi ni Little Sun na hindi rin niya alam kung ano ang problema. Nasabi rin niya na bigla na lamang nalungkot ang kanyang puso nang maamoy niya ang amoy ng bagay na ito. Nagulat naman ang ating bida nang makita niya ang bagay na ito kaya napatanong siya kung saan gawa ito. Dahil nakaya nitong harangin ang mga kidlat ng Heavenly Emperor. Nasabi rin ng ating bida na kahit matamaan man ang level 12 na kidlat ang bagay na ito ay hindi man lang ito nawawasak. Nasabi rin ng ating bida na talagang tanga ang emperador dahil alam niyang malakas na amoy ang nilalabas ng bagay na ito ngunit iniwan pa rin niya ito dito. Kaya hinawakan na ng ating bida ang bagay na ito upang suriin napagtanto rin ng ating bida na ang amoy na ito ay parang nanggaling sa isang spiritual beast. Ngunit bigla siyang napaitigil at kanyang nasabi na isa itong sacred beast. Noong sinaunang panahon, limang sagradong hayop ang namuno sa kalangitan at ang mga ito ay walang kapantay. Kahit na mga eksperto sa Emperor Realm ay hindi kayang talunin sila. Tanging ang tatlong pinakamalakas na emperador lamang ng Holy Land ang kayang makipagsabayan sa kanila. Kaya lumabas na lang ang pawis sa mukha ng ating bida dahil sa tingin niya ay isa sa mga ancient sacred beast ang may-ari ng bagay na ito. Napagtanto rin ng ating bida na sa tingin niya ay nanggaling ito sa Sorang Kilin. Kaya hindi na lang makapaniwala ang ating bida na ang isa sa pinakamalakas na sacred beast ng ancient time ay nandito sa lugar na ito. Ang malala pa ay nawasak na ang katawan nito hanggang sa paa lang ang natira dito. Kaya napatanong na lang ang ating bida kung sino kaya ang pumatay sa kanya. Ngunit biglang napagtanto na maaaring ang Heavenly Emperor ang pumatay sa Sacred Beast na ito. Naisip rin ng ating bida na mali ang kanyang inaakala dahil isa itong slaughterhouse ng Heavenly Emperor at wala dito ang mga kayamanan niya. Ngunit bigla namang napatigil ang ating bida nang mapansin niya na gumalaw ang paa ng Sorang Kilin. Kaya agad niyang tinanong si Little Sun kung ano ang nais niyang gawin. Sinabihan rin niya ito na ang paana ito ang nagpoprotekta sa kanila ngayon sa mga kidlat kaya kapag kinuha niya ito ay tiyak na ikakamatay nila itong dalawa. Nasabi naman ni Little Sun na ayaw niyang masakta ng kidlat ang paana ito dahil mas lalong nalulungkot ang kanyang puso. Nagulat naman dito ang ating bida nang marinig niya ito, kaya ngayon ay naiintindihan na niya kung ano ang nangyayari. Sa tingin niya ay descendant ng Sorang Kilin si Gusantong, ito rin ang dahilan kung bakit mas malakas si Gusantong kumpara sa mga normal na tao. Agad rin na nilapitan ng ating bida si Gus Santong at kanyang sinabihan ito na kung ayaw niyang mag-alala ang may-ari ng pana ito sa kanya ay huwag niyang gawin ito. Nasabi rin ng ating bida na kung mamatay man siya dito ay walang epekto ito sa mundo. Ngunit kung mamatay si Gus Santong ay tiyak na malulungkot ang may-ari ng pana nito. Nagtaka naman si Gus Santong nang marinig niya ito kaya napatanong siya kung bakit ito nasabi ng kanyang ama. Ipinaliwanag naman ng ating bida na walang sinuman man sa mundong ito ang hindi malulungkot kapag namatay ang kanilang descendant ng walang halaga. Nagulat naman si Gus Santong nang marinig niya ito kaya napatanong siya kung ibig sabihin ba ng ating bida ay relative niya ang may-ari ng paana ito. Nasabi naman ng ating bida na tama ang sinabi niya. Sa katunayan ay ito rin ang dahilan kung bakit siya nakaramdam ng matinding lungkot nang makita niyang inaatake ng kidlat ang paa ng sorang kilin. Nasabi rin ng ating bida na kapag hindi na protektahan ng Sorang Kilin si Gusantong mula sa kidlat na ito ay tiyak na mas malulungkot ito sa kabilang buhay. Naintindihan naman ito ni Gusantong kaya tinihil na niya ang pag-alis nito sa harapan ng mga kidlat. Ngunit bigla namang napatigil ang ating bida nang lumabas ang maraming dugo sa bibig niya. Nag-alala naman si Little San nang makita niya ito kaya napatanong siya kung ano ang problema ng ating bida. Nasabi naman ng ating bida na mukhang sinisingil na siya ng kamatayan dahil sa mga pinsalang natamo niya kanina. Naluha naman si Little Sun nang marinig niya ito at kanyang nasabi na huwag mag-alala ang ating bida dahil hahanap siya ng paraan upang mapagaling ang sugat niya. Tiningnan naman ang ating bida ang naiiyak na mukha ni Little Sun at kanyang nasabi na may ibibigay siya sa kanyang singsing na puno ng mga materyales na pagmamayari niya kaya ibibigay niya ito sa kanya upang mas maging mabilis ang paglakas ni Go Santong upang makalabas siya sa lugar na ito sa hinaharap. Naiiyak na kinuha naman ito ni Su Santong sa ating bida. Naisip rin ng ating bida na ito ang unang beses na nakaramdam siya ng ganitong pakiramdam mula nang tahakin niya ang demonic path. Kaya sa tingin niya ay tadhana na mismo ang nagpapaalis sa kanya sa mundong ito. Walang tigil naman na umiyak si Go Santong dahil sa nangyari sa kanyang ama. Ngunit bigla naman siyang sinabihan ng ating bida na hindi pa siya patay kaya itigil na niya ang pag -iyak. Nilabas rin ng ating bida ang itlog ng Thunder Skylark at kanyang nasabi na alam niyang malulungkot si Little Sun sa lugar na ito kapag nawala na siya kaya ibibigay niya sa kanya ang itlog upang may makasama siya. Ngunit bigla namang napisa ang itlog kaya nagtaka na lang ang ating bida kung mabubuhay na ba ang itlog na ito. Mabilis naman na lumabas dito ang ibon kaya nagulat na lang ang ating bida nang makita niya ito. Ang nakakamangha pa ay kaya na agad gamitin ng ibon ang purple lightning kahit nakakapisa pa lang nito. Agad naman na nagpunta ang ibon sa ating bida kaya natuwa na lang siya nang makita niya ito. Nagsaad din ang ating bida na mukhang malaki ang benepisyo na nakuha ng ibon na ito dahil sa purple lightning kanina. Sa pagkakaalam rin niya ay kaya lamang umabot sa ika na yugto ng kidlat ang maaring magamit ng isang normal na Thunder Skylark ngunit ngayon ay ipinanganak ang ibon na ito na taglay ang ganitong klaseng kidlat. Kaya sa tingin niya ay mas magiging malakas na spiritual beast ang ibon na ito kumpara sa kanyang ina. Ngunit napansin naman ang ating bida na lumayo si Little Sun sa ibon na ito. Sinabihan rin siya nito na itago ang ibon na ito at huwag niya itong palapitin sa kanya. Tumawa naman ang ating bida at kanyang sinabihan si Little Sun na hindi niya kailangang matakot sa ibon dahil nasa unang yugto pa lang ang kayang gamitin nito na purple lightning kaya hindi siya nito masasaktan. Ipinaliwanag rin ng ating bida na dapat isipin ni Little Sun na parang anak rin niya ang ibon na ito. Kaya sa ngayon ay siya ang older brother nito at dapat niyang protektahan ang kanyang nakababatang kapatid. Ngunit hindi pa rin nakinig dito si Little Sun kaya may naisip na lang ang ating bida. Kaya agad na niyang inutusan ang ibon na makipaglaro ito sa kanyang older brother. Agad naman na natuwa dito ang ibon kaya agad na siyang tumakbo kay Little Sun. Hindi naman ito nagustuhan ni Little Sun kaya napaiyak na lang siya habang pinipigilan niya itong pumunta sa kanya. Agad rin na binato ng bato ni Little Sun ang ibon upang hindi ito makalapit. Ngunit masayang iniwasan naman ito ng ibon na parang naglalaro lang ito. Napansin naman ni Little Sun ang isang puting bato sa likuran niya kaya agad niyang hinawakan ito, binalaan rin niya ang ibon na huwag itong makipaglaro sa kanya kung ayaw niyang matamaan ng bato. Ngunit natigil naman si Little Sun ang mapagtanto niya na hindi niya kayang buhatin ang batong ito. Kaya naiinis na lang niyang hinatak ito pataas dahil kahit pati ang bato ay parang pinaglalaroan siya nito. Nagtaka naman ang ating bida nang makita niya na parang may hinatak na bato ang kanyang anak. Sa kabilang banda ay tuluyan na rin nabuhat ni Little Sun ang bato na ito ngunit hindi lang pala ito maliit na bato. Agad naman na pinigilan ng ating bida si Little Sun na huwag niyang itapon ito sa kanyang kapatid. Ngunit hindi naman ito pinakinggan ni Little Sun at agad na niyang tinapon ito sa ibon. Sinabihan rin niya ang ibon na huwag na itong magpakita pa sa kanya. Isang malaking pagsabog naman ang nangyari ng tumama ang bato na ito sa lupa. Kahit na ang ating bida ay nagtaka rin kung nataman ba ang ibon ngunit nagtatakang tumayo naman ang ibon sa itaas ng bato na ito. Kahit na si Little Sun ay nagtaka rin ng hindi tumama sa ibon ang malaking bato na ito. Nang mawala na ang mga usok ay bigla namang napagtanto ng ating bida na parang pamilyar ang puting bato na ito sa kanya. Kaya nilapitan niya ito at kanyang nasabi na isa pala itong Amparteng Stone. Natuwa rin ang ating bida dahil talagang hindi niya inaasahan na makikita niya ang isang Amparteng Stone sa lugar na ito. Dahil ito ang klase ng bato na ginagamit ng mga malalakas na emperor sa Holy Land upang ibilin sa kanilang mga descendant ang kanilang martial arts. Kaya nasabi na lang ng ating bida na talagang isang malaking kayamanan ang bagay na ito. Agad rin niyang inutusan si Little Sun na wasakin niya ang bato na ito para sa kanya. Ngunit nagtampo naman si Little Sun dahil parang pinapagalitan pa siya ng ating bida dahil sa ginawa niya sa ibon. Nasabi rin niya na hindi rin niya sinasadya na gamitin sa kanya ang malaking bato na ito. Nagsaad rin si Little Sun na kung isang anak talaga ang turing ng ating bida sa ibon na ito ay matatanggap niya na maging kapatid ito. Ngunit sana ay huwag niyang gamitin ang pagwasak ng bato bilang paraan na pagpaparusa sa ginawa niya. Nasabi naman ng ating bida na dahil inamin na niya ang kanyang kamalian ay proud na siya sa kanya. Ngunit sinabihan rin niya si Little Sun na hindi niya gustong pagalitan si Little Sun sa halip ay nais lang niyang malaman ang laman ng bato na ito kaya inutusan niya sa kanya na basagin ito. Natuwa naman si Little Sun nang marinig niya ito kaya nagtanong siya kung totoo bang hindi nagagalit ang ating bida sa kanya. Kaya agad na rin siyang tumakbo papalapit sa batang ito at kanyang sinabi na kung nais ng ating bida ay wawasakin niya agad ang bato na ito. Nagsimula namang lumabas ang isang malaking aura ng enerhiya sa bato ng mawasak ito ni Little Sun. Nagulat rin ang ating bida dahil mukhang isa itong kaluluwa ng isang tao. Bigla namang lumabas ang gintong mata sa aura na ito kaya lumabas na lang ang pawis sa mukha ng ating bida. Dahil ang imahe na ito ay ang pinuno ng sampung ancient emperors, ang heavenly emperor na siyang pinakamalakas sa lahat. Kaya hindi niya inaasahan na makikita niya ito dito. Nagsaad naman ng enerhiya ng naimahe na dahil nabuksan ito ng ating bida sa tingin niya ay isa siya sa mga descendant niya at dumadaloy sa kanya ang dugo niya sa kanyang katawan. Kaya ngayon ay ituturo niya sa kanya ang kanyang ultimate magical art, ang Divine Eye of the Void. Nagulat naman ang ating bida nang marinig niya ito. Tumawa rin siya dahil talagang kakaibang swerte ang upang makuha ang pinakamalakas na martial art ng kanilang Holy Land. Kaya napatawa na lang siya dahil sa wakas ay magiging kakaiba na ang kanyang landas. Ayon sa mga alamat, ang pinakamalakas sa tatlong sinaunang emperador, ang Heavenly Emperor, ay may dalawang dakilang kakayahan, ang Purple Lightning Gold Eye sa kanyang kaliwang mata, at ang Divine Eye of the Void sa kanyang kanan. Nakuha ng Heavenly Emperor ang Divine Eye of the Void nang siya ay pumasok sa Emperor Realm. At ito ay higit pa na mas malakas kumpara sa Purple Lightning Gold Eye ng Milya Milya. Ang Divine Eye of the Void ay isang kataas-taasang ocular magical art na nakatuon sa salitang void. Ito ay isa pangsalita para sa kawalan. Tanging sa kawalan lamang maaaring magkaroon ng espasyo. At ang pagiging isa sa kawalan ay isang birtud. Sa katapusan, ang espasyo ay at hindi kawalan sa parehong oras. Kaya kung matutunan ito ng ating bida ay tiyak na magiging malaking tulong ito sa kanyang paglakas. Matapos ang ilang araw na pakikinig ng ating bida sa aura na ito ay nagsaad na rin ito ng huli niyang habilin. Ito na ang labing dalawang yugto ng Divine Eye of the Void na pwedeng matutunan ng ating bida. Nagtaka naman si Little Sun dahil ilang araw nang hindi tumatayo ang kanilang ama mula nang lumabas ang aura na ito. Kaya napatanong na lang siya sa kanyang kapatid kung sa tingin niya ba ay maayos lang ito. Sa kabilang banda ay nagpatuloy naman ang aura sa pagsasalita na ngayon ay taglay na ng ating bida ang kapangyarihan upang gawin ang kanila ang maging pinakamataas sa buong mundo. Sinabihan rin niya ang ating bida na ang kailangan lamang niya ay ang kagustuhan na gawin ito. Nagsaad rin ang aura na tungkol sa kanyang pangalawang kakayahan. Ang Purple Lightning Gold Eye. Ito ay nilikha mula sa Divine Eye of the Void at kung hindi kulang sa kakayahan ng ating bida ay magagawa niyang matutunan ito ng mag-isa nang hindi niya kailangang ituro sa kanya. Gayunpaman, kung hindi ito magawa ng ating bida, lumikha siya ng isa pang amparting stone upang makatulong ito sa kanyang pagsasanay. Ngunit pinayuhan niya ang ating bida na kung nais niyang maabot ang kanyang antas at sundan ang kanyang mga yapak, pinapayuhan niya ang ating bida na itigil na ang paghahanap sa amparting stone na ito. At hayaan lamang niyang kusa niyang matutunan ang kakayahan na ito. Pagkatapos nito ay nawala na rin ang aura kaya napatanong na lang si Little Sun kung ayos lang ba ang ating bida. Nagsaad naman ang ating bida na maayos lang naman siya. Naisip rin ng ating bida na hindi niya alam kung talagang swerte lamang o mala si Elder Gio dahil mukhang siya ang nakakuha ng Amparting Stone Purple Lightning Gold Eye at hindi ang Divine Eye of the Void ang nakuha niya. Napagtanto rin ng ating bida na parang ayaw ng Heavenly Emperor na matutunan ng kanyang mga descendant ang Purple Lightning Gold Eye. Nagsaad naman si Little Sun na huwag malungkot ang ating bida dahil kung talagang nais niyang matutunan ito ay hahanapin niya ang parting Stone na ito. Nagsaad naman ang ating bida na hindi na ito kailangan gawin ni Little Sun dahil mukhang hindi para sa kanya ang purple lightning gold eye. Ngunit ang pinagtataka lang ng ating bida na kung para na sa mga descendant ng Heavenly Emperor ang martial arts na ito ay paano kaya ito napunta sa kanyang mga kamay? Naisip rin ng ating bida na parang sobrang perfect ng sitwasyon na ito dahil nandito rin ang paan ng Sorang Kilin na siyang may kaugnayan kay Gusantong. Kaya parang may isip niya na mayroong nagplano nito ng mabuti. Samantala, nagtanong naman si Little Sun sa ating bida kung sapat na ba ang Divine Eye of the Void upang mapagaling ang mga sugat niya. Nagsaad rin si Little Sun na kung nasa kanya na ang Divine Eye of the Void ay maaari niyang magamit ito upang mapalabas ang Purple Lightning sa kanyang katawan. Nagulat naman ang ating bida nang marinig niya ito dahil alam niyang may punto nga ang sinabi ni Gusantong. Santong. Sinabi rin niya na hindi na kailangan na mag-alala ni Little Sun dahil sapat na ito upang gumaling siya. Bigla namang natuwa ang ibon dito kaya naiinis na tiningnan na lang siya ni Little Sun. Agad rin na hinawakan ni Joe Fan ang dalawa at binigyan rin niya ng pangalan ng ibon bilang si Kiawer. Ipinalam niya sa kanila na sa ngayon ay kailangan niyang mag-cultivate kaya gagawa siya ng array sa paligid ng lugar. Dagdag rin niya na hindi niya alam kung gaano ito katagal matatapos. Kaya inutusan niya mga ito na manatili dito sa lugar at huwag itong umalis. Pagkatapos nito ay agad nang ginawa ng ating bida ang Array at kanyang binilin kay Little sa naalagaan niya ang kanyang kapatid pagkatapos nito ay agad nang pumasok ang ating bida sa loob ng Array.